Manila. Ito ang TV Patrol! Magandang gabi, bayan! Simulan natin ang balitaan sa bigas. O marangkada na ang pagpapatupad ng price ceiling sa bigas ngayong araw. Sumunod man ang mga retailers, aminado silang ikalulugi nila ito ang naturang kautusan. Live mula sa may Commonwealth Market sa Quezon City, nagpapatrol si Jervis Manahan. Jervis, kamusta na ang ating mga tendera ng bigas sa palengke? Anong ginawa nila kanina sa pagpapatupad ng price ceiling? Yes, kabayan, nakasunod naman sa price ceiling yung mga nagtitinda ng bigas dito sa Commonwealth Market dahil may dumating dito na supplier na nagdala ng mas murang bigas pero limitado lamang ito. Sa ngayon ay ubos na yung ibinebentang tig 45 pesos kilo na bigas dito sa Commonwealth Market. Kanina rin ay nag-inspeksyon yung mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para matiyak na makakasunod sa price ceiling yung mga local retailers dito sa Metro Manila. Mahaba ang naging pila ng mga mamimili ng bigas sa Mega Q-Mart sa Quezon City kanina. Sinamantala na ng iba ang murang bigas matapos ang ilang linggong pagtitiis sa mataas na presyo nito. Tig 5 kilo lang bawat customer ang bentahan dito para maiwasan ang hoarding. Okay naman yun as long as maganda yung bigas na ibebenta nila. Huwag lang yung alam yung durog. At least kahit pa para makakatulong ng konti. Dahil 45 pesos na lang ang kilo, mayat-maya may bumibili sa tindahan ni Rachel. Pero sa halip na sumaya, tila lungkot ang nadadama niya. Sa bawat isang kilo kasi ng bigas na kanyang naibebenta, 8 piso agad ang lugi niya. Sabi po nila, tutulungan po kami, bibigyan po kami ng ayuda para makabawi sa malulugin sa amin, mawala sa amin. Okay po sa inyo na... Sa ngayon po, makikisama na lang po kami sa sabi ng Pangulo na price ceiling para makabenta rin naman kami ng kahit papano. Halos maubos na ang mga bigas sa istanteng ito sa Mega Q-Mart. Nagkakahalaga ng 41 at 45 pesos ang regular at well-milled na bigas. May ibang bigas na nasarado. Pero nagbukas din kinalaunan. Bukod kasi sa dagsa ang mga namimili, dumating din ang mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para mag-inspeksyon. Alam namin lugi sila. So in effect, gumawa naman ng steps ang ating Pangulo para matulungan ang ating mga maliliit na nagbibili ng bigas by allotting 15,000 pesos from DSWD para sila'y matulungan. One time, big time o isahan ang 15,000 pesos na ayudang ipamamahagi sa mga apektado rice retailers. At hindi pa tiyak kung kailan ito maibibigay. Gumagawa pa kasi ng guidelines ang DSWD ngayon, kaugnay ng distribution nito. Yung DTI together with DA, as we start today, kinokolekta lahat ng mga listahan ng mga retailers at ipapasa natin sa DSWD para magbigay ng ayuda yung gobyerno. Ganun yung magiging natin, direction. So on the first day, information campaign tayo, tsaka kasama sa information campaign yung pagkalap ng mga impormasyon tukol sa mga retailers. Maging ang mga lokal na pamahalaan, handa rin magbigay ng sarili nilang ayuda. Pagbibigyan ng diskwentro o kaya naman ang pag-waive ng rent, handa po ang lungsod Quezon na gawin lahat ito. Sabi ng DILG, hindi naman habang buhay ipatutupad ang price ceiling. Hinihintay lang bumaba ang presyo ng bigas kapag nag-anihan na sa Oktubre. Ito pala mahalaga. Ito'y pansamantala lamang. Hindi po ito pangmatagalan. Sandali lang po ito. This is just a stopgap measure dahil kamukha ng sinabi ng ating Pangulo, ito na, mag-harvest na ho. Malapit na mag-harvest at parating na rin yung mga ibang imports. Pero tiniyak ng Metro Manila Council na hanggang hindi lifted ang Executive Order 39, maipatutupad dito at makasusunod ang mga retailer sa mga palengke. Meron po tayong Local Price Control Coordinating Council na ating binuo sa pamamagitan ng isang ordinansa. At ang ordinansang ito ang ating gagamitin upang siguraduhin na ang lahat po ng retailers ng bigas dito sa San Juan ay susunod sa presyo. Sa ngayon, maluwag pa naman ang pagpapatupad nito. Pero sabi ng DILG, maghihigpit na sila sa mga susunod na linggo. Kabayan, nagpapaalala ang DTI at ang DILG sa mga apektado retailer na makipag-ugnayan sa mga local rice associations o sa inyong mga market master para matiyak na makatatanggap kayo ng ipapamahagi na ayuda. Samantala, pwede pa naman magbenta ng premium, special o ibang variety ng bigas sa mas mataas na presyo. Kabayan. Maraming salamat, Jervis Manahan. Bumilis ang inflation o yung bilis ng pagtaas din ng presyo ng mga bilihin at serbisyo noong Agosto. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ilan sa mga tinuturong dahilan ay ang mabilis na pagtaas ng presyo ng gulay at bigas. Nagpapatrol, Lady Vicencio. Sa taas ng presyo ng bilihin, lalo na ng pagkain, si Aling Vivian, diskarte ang pinaiiral para ang budget na 500 sa isang kainan, sumapat sa 16 na miyembro ng pamilya. Ang konsumo ng bigas, binawasan, pati ang gulay, tinitipid na. At ang baboy na sahog sa ulam na nilaga, mas maliliit na ang hiwa. Ang repolyo dati, isang buo kung bumili ako. Ngayon, minsan 1/4 lang. Makabili ka lang ng repolyo, maisasahog mo lang doon sa nilaga. Mas marami na lang ang sabaw. Ang mahal din, paano maipagkakasya yung budget mo? Sa kanin, nasasali na rin sila na nadadiet sa kanin. Noong Agosto, bumilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa o inflation na pumalo sa 5.3% mula 4.7% noong Hulyo. Para sa nasa bottom 30% income household o pinakamahihirap na Pilipino, umabot naman ito sa 5.6% na mas mataas sa pangkalahatang inflation sa bansa. Ayon sa PSA, malaki ang itinaas sa presyo ng gulay, partikular sa kamatis. Sumunod naman ang bigas, pati na rin isda at seafoods. Nakaapekto rin sa pagbilis ng inflation ang walang humpay na pagtaas ng presyo ng gasolina at diesel. Pag may mga typhoons tayo, bumababa yung ating supply ng vegetables. So nagkakaroon tayo ng temporary na shock doon sa price of vegetables. Ang isang medyo consistent na tumataas ay of course the price of fuel, so yan yung isang threat moving forward dito sa month of September, kasi pag tumataas talaga yung price of fuel, nakita naman natin in the past months, and talagang humahabol din yung iba pang mga commodity items. Noong Agosto, nasa 31.9% ang inflation ng gulay mula 21.8% noong Hulyo. Pumalo naman sa 8.7% ang rice inflation noong Agosto kumpara sa 4.2% noong Hulyo. Tuloy-tuloy naman po, may 50 o may 100 hanggang umabot po sa ganong presyo na naging 55 na po ang pinaka-lowest na price ng bigas, mga August. Para pansamantalang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas, nagpatupad ang gobyerno ng price ceiling. Pero ang ilang grupo ng retailers umalma. Hindi ko maintindihan din bakit ang problema ng bayan itong, dito sa bigas, dito ipinapasa sa mga retailers. When you come to think, ang mga retailers po sa buong Pilipinas, ang pinakamaliit na negosyante na nagtitinda ng bigas. Pero paglilinaw ni Finance Secretary Benjamin Diokno, kapag tama ang pagpapatupad, epektibo ang paggamit ng price control. Samantala, tututukan naman ng National Economic and Development Authority ang pagsuporta sa mga nagtatanim ng gulay at palay para sumapat ang supply at bumaba ang presyo ng mga ito. Ayon sa isang ekonomista, malaking bahagi ng pagbilis o pagbagal ng inflation sa mga susunod na buwan ang nakasalalay sa supply ng pagkain, lalong-lalo na sa bigas. Gayunpaman, naniniwala ang economic managers na kaya pa ring mapababa sa target na 2-4% ang inflation rate bago matapos ang taon. Lady Vicencio, ABS-CBN News. Bukod sa bigas, tumaas din ang presyo ng kamatis sa mga pamilihan. Mula po sa dating 6 na po hanggang 80 piso kada kilo, pumapalo na ngayon sa hanggang 150 hanggang 180 pesos ang presyo ng kamatis sa ilang palengke. Sinisip po naman ng Department of Agriculture o DA ang pagtaas nito sa mga nagdaang bagyo. Ayon kay Bureau Plant Industry Director Glenn Panganiban, nagpapatupad sila ngayon ng sheltered growing at greenhouse farming para tumaas ang produksyon. Nakikipag-ugnayan din aniya ang DA sa mga partner nito sa pribadong sektor para mapalawak ang merkado para sa mga agricultural products. Halos 2,000 bahay ang nawalan ng kuryente matapos mabuwal ang 2 poste ng kuryente sa barangay IBC sa Marikina City kaninang umaga. Kasalukuyang pang kinukumpuni ang mga nasirang poste at hindi rin agad maibabalik ngayong araw ang supply ng kuryente at pati na rin ang internet sa lugar. At live mula po sa Marikina City nagpapatrol si Rafi Santos. So Rafi, gaano katagal aabutin yung pagkukumpuni ng poste para maibalik yung kuryente at ang internet dyan sa lugar na yan? Henry, ngayong mga 6:30 na ng gabi, alas 11 nangyari itong incidenting ito at lagpas 8 oras na kinukumpuni ng Meralco itong natumbang mga poste dito nga sa barangay IVC sa Marikina City. At sa ngayon ay nagsasagawa pa rin sila ng clearing operations para nga makapagtayo ng bagong poste kapalit nung nabuwal kaninang umaga. Kita nga natin na gumagamit na sila ng boom truck dyan para nga mapabilis itong pagbabalik ng kuryente dito sa mga naapektuhang residente. Aminado naman ang barangay na baka daw abutin pa hanggang bukas bago tuloy ang maibalik ang kuryente dito sa barangay. Bandang alas 11 ng umaga kanina nang biglang nabuwal ang poste ng Meralco sa kanto ng Iabelio, corner E. De Guzman, Barangay Industrial Valley Complex sa Marikina City. Walang nasaktan sa insidente pero napinsala ang bahagi ng 2 strukturang nabagsakan ng isang poste. Humarang din ang poste sa gitna ng kalsada kaya't hindi ito madaanan ngayon ng mga sasakyan. Wala na, nakaalis na yung mga trabahador namin. Buti na lang walang tao. Maswerteng araw po dahil po ang ating mga kabataan may pasok po pala ngayon. Kasi kung wala po silang pasok, naglalaro po sila sa kalsada. Pasalamat po tayo sa ating Panginoon na wala po nasaktan dito. Pero isyu naman ang dala ng insidente sa mga residente, lalo't hindi lang supply ng kuryente apektado, kundi pati ang cable at internet. Sana nga magkaroon kaagad tayo ng kuryente. Tulad nung apo ko na retired, nagwawala nga kasi hindi siya sanay na walang aircon. Yan ang tulong-tulong magpaypay para lang mahibsan ang kanyang init. Wala pang maibigay na konkretong taning ang Meralco kung kailan tuloy ang may babalik ang supply ng kuryente sa malaking bahagi ng barangay IVC. Tingin ko baka hindi mga 2,000 kabahayan to. Dahil ito pinakamalaking lugar dito sa buong barangay namin. Yes, Henry, ayon sa Meralco, kanina lamang ay halos 80% na ng kuryente ang nai-restore, naibalik na dito sa mga apektadong lugar, dito sa barangay IVC. At sa ngayon nga ay tinatayo na nila ang konkretong poste na yan. Nakapalit nung kahoy na natumba kaninang umaga. Ayon nga sa kanila, inaasahan nilang mas magiging matibay ito at hindi basta-basta matutumba. Yung sanhi nitong pagkakabuwal, nitong 2 poste ay iniimbestigahan pa. At ayon nga sa Meralco, maaari daw na may nakadaan daw na mataas na sasakyan at sumabit ang mga wires, o di kaya ay masyado na mabigat yung mga wires na mismong nakapatong dyan sa poste na yan. Kaya ito bumigay kaninang umaga. Henry. Maraming salamat, Rafi Santos. Sa ibang balita naman, nagharap sa pagdinig ng Senado ang siklista at dating pulis na nakuhanan na nagkagitgitan sa bike lane sa Quezon City. Aminado silang nagkaayos na sila noong August 8, pero magkaiba sila ng kwento kung paano humantong sa pananakit at pagbunot ng baril ang alitan sa kalsada. Nagpapatrol, Ara Perez. Nagkamay na po kami. Niyakap ko po siya kasi wala naman po, okay na po sa akin yun. Humingi po ako ng tawad sa lahat. Hindi lang po sa kanya o sa lahat po sa inyo. Nagkaayos na ang siklistang si Alan Bandiola at ang dating pulis na si Wilfredo Gonzales bago pa man kumalat sa social media ang video ng paghampas at pagbunot ng baril ni Gonzales. Sa kwento ni Bandiola sa pagdinig ng Senado kanina, parehas silang nasa bike lane at tinapik niya ang sasakyan ni Gonzales para hindi siya tuluyang masubsob habang nagigitgit ng sasakyan. Nag-abot ulit sila sa Quezon Avenue. Nabangga ko na yung gilid ng kotse po niya. Hindi ko na po sinagot niya. Hindi ko na po inalsi Ginoong Gonzales kasi nga alam ko mainit na pong ulo. Wala rin pong mangyayari pag kinausap ko siya dahil ang taong galit po pag kinausap niya sigurado walang patutunguhan yung usapan niyo. Pero iba ang kwento ni Gonzales. Sabi niya, PI, bigla kang pupreno, kung hindi ka ba naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga. Nung pagbalik ko sa kanya nung mura, sinuntok niya po yung bubong ng kotse ko. Na nakagwantes po siya ng pangmotorsiklo, may mga knuckles po. Meron ho kaming picture na nakuha. May suot ba kayong guantes nun? Wala pa akong gloves. Tinatanggal niya po nung, nung dumating na po yung mobile. Biker din ako. Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, parang hindi mo magkailangan yan sa bisikleta. Sana, huwag tayong mag-manufacture ng istorya dito. Sabi ni Gonzales, nagawa niya ang pananakit at pagbunot ng baril dahil sa init ng ulo at nais niyang i-citizen's arrest ang siklista. Dinepensa ko lang po yung sarili ko. Matras po ako. Baril po yun, wala akong patama doon. Batay sa blotter reports na nakuha ni Senador Ejercito, ilang ulit nang naisumbong sa barangay si Gonzales bagong insidente ng road rage. Merong robbery, prostrated homicide, obstruction, perjury, robbery, prostrated homicide, grave threat, violation of PD 1866, grave coercion, and light threats. Si Bandiola naman, panatag na ang loob sa ngayon. Alam na pa naman niya siguro po kung ano yung totoo at hindi. Marami pong nakakakilala sa akin at alam nila po kung anong klaseng tao po ako. Gumaan na po yung pakiramdam ko, at least na ipahayag ko po yung side ko. Kung tutusin, ayon sa mga mambabatas, hindi naman ito basta tungkol sa siklista at sa dating pulis, kung hindi sa bawat pedestrian at motoristang dapat bigyan ng ligtas at magagamit na kalsada. Para kay Senate President Juan Miguel Zubiri, dapat ipasa ang isang espesyal na batas at gobyerno na mismo ang magsampa ng kaso laban sa mga siga sa kalsada. Samantala, sinibak na sa pwesto ang 3 pulis mula sa Galas Police Station at ang 3 pa mula sa District Traffic Enforcement Unit habang gumugulong ang investigasyon ng QCPD sa insidente. Ara Perez, ABS-CBN News. Nagsampa ng panibagong reklamo sa Quezon City People's Law Enforcement Board o PLEB ang bike advocate na si Attorney Raymond Fortun laban sa 2 pang sangay ng QCPD kaugnay sa nag-viral na insidente ng road rage. Ayon po sa hepe ng Quezon City PLEB na si Attorney Ralph Kalinisan, base sa bagong reklamo, una munang rumispondi sa alitan ang police mobile ng Galas at Kamuning Police. Matapos ito ay saka dinala ang siklista at dating police sa traffic sector bago dalhin sa presinto ng Galas. Ang mga kaso na final ni Attorney Fortun are relatively the same, no? Oppression, irregularities in the performance of duties, tsaka incompetence. Incompetence dahil dun sa hindi pagresponde nung first responders dun sa scene, dun sa investigators ng Kamuning na pinasa pa sa Galas at hindi nag-file ng karampatang kaso na grave threat or slander by deed. At yung pangalawa, dun sa Galas na wala ring final na kaso. Kine-question ngayon sa PLEB kung nasunod ba ang nasa Manual of Operations ng PNP sa insidente. Hinahanap din nila Kalinisan bilang ebidensya ang CCTV sa mismong investigation room ng Galas Police Station. Sa susunod na linggo, inaasahang magsisimula na ang hearing ng PLEB sa kaso. Balik Pilipinas ang Pinoy Global Group na Horizon matapos ang kanilang matagumpay na debut sa South Korea. Samantala, all set na ang lahat sa pagbisita sa bansa ng lead star ng K-drama na business proposal na si Kim Se Jeong. Nagpapatrol, MJ Felipe. Mula sa kanyang matagumpay na mga K-dramas gaya ng Business Proposal, balik sa paggawa ng musika ang Korean star na si Kim Se Jeong. Kasabay ng release ng bagong album, ang excitement ni Se Jeong sa kanyang nalalapit na concert sa Pilipinas sa October 1. 얼마나 많은 필리핀 팬분들이 저를 응원해 주시고 또 저를 사랑해 주셨는지 잘 알고 있었거든요. 근데 이렇게 직접 찾아뵐 기회가 많지 않다 보니까 저도 마음속으로 언젠간 찾아뵈야지 마음을 먹었던 것 같은데 이번 기회에 이렇게 필리핀 띠따따였음. Dumayo ang excited na fans sa airport kagabi nang dumating ang Pinoy Global Group na Horizon. Balik Pilipinas sina Kim, Rayster, Kyler, Winston, Marcus, Jeremy at Vinci mula sa matagumpay na debut nila sa Korea noong Hulyo. Pero aminado ang grupo, hindi naging madali ang mga unang linggo nila sa Korea. Una kami pumunta doon, marami pong nagkalagnat, sakit. Kasi I think we're all adjusting to the weather, to like in the whole vibe. Coming to Korea was hard mainly because of hindi kami marunong mag-Korean perfectly. Pero dahil pursigido ang pito, napagtagumpayan nila ang training, nakapag-debut at nakapag-perform na rin kasama ang kanilang mga iniidolong K-pop groups. Mula sa Dream Maker Survival Show, with full confidence na ang Horizon to conquer the world. Iniisip ko po na parang ang swerte-swerte ko po kasi na nagagawa namin yung mga ganitong bagay, nakakapag-perform po kami sa harap ng mga maraming tao. Lagi kong sinasabi sa kanila na totoo ba to na nasa South Korea ako? Kasi everyday iniisip ko na wow, amazing, amazing yung naging journey ko. Ngayong Sabado, ang kanilang concert sa Araneta Coliseum. Bukod sa group performances, sorpresa nila sa fans ang mga solo numbers ng 7 miyembro. Let's move! No Mamboyo! MJ Felipe, ABS-CBN News. Muling gaganapin ang ASEAN Summit sa Pilipinas sa 2026. Isa ito sa mga ipinahayag ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa plenary session ng ASEAN Summit sa Indonesia. Sinulong rin ng Pangulo ang pagsuporta sa mga maliit na negosyo sa rehiyon at ang paghimok sa mga malalaking bansa na panindigan ang kanilang mga pangako hinggil sa climate change. Live mula sa Jakarta, Indonesia, nagpapatrol si Katrina Domingo. So Katrina, napag-usapan ba naman dyan sa ASEAN Summit ang issue tungkol sa West Philippine Sea? Henry, sa ngayon ay hindi pa diretsahang nababanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pensyon sa South China Sea. Base yan sa kanyang mga pahayag na naisa publiko na. Ngunit kanina sa plenary session ng mga ASEAN leaders ay nauna nang nabanggit ng Malaysia na dapat na maging mapayapa ang pagreresolba sa mga sigalot sa naturang karagatan. Ngunit Henry, hindi pa huli ang lahat para sa Pilipinas dahil magkakaroon pa ng pagkakataon si Pangulong Marcos na ihayag ang pagpoprotesta ng Pilipinas laban sa mga iligal na aktibidad ng China sa West Philippine Sea dahil bukas pa nakaschedule ang ASEAN-China Summit. Sa unang araw ng pagtitipon ng mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa Jakarta, agarang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahandaan ng Pilipinas na muling i-host ang ASEAN Summit sa 2026. It is my pleasure to announce that the Philippines is ready to take the helm and chair of ASEAN in 2026. We will fortify the foundations of our community building and navigate ASEAN as it embarks on a new chapter. Sa 2027 pa sana nakatakdang mag-host ang Pilipinas ng ASEAN Summit, ngunit napaaga ito matapos na formal na magsabi ang Myanmar na hindi nito magagampanan ang pagiging ASEAN chairman sa 2026 dahil sa patuloy na sigalot sa kanilang bansa. 2017, huling nag-host ang Pilipinas ng ASEAN Summit sa Maynila kung saan gumastos ang bansa ng 8.5 bilyong piso. Isinulong din ni Pangulong Marcos ang pagkakaroon ng isang rules-based multilateral trading system sa rehiyon na bukas, malaya at patas. Our strength as a regional organization is nowhere more pronounced than when we effectively deliver and follow through on our commitments. To further expand mutual trade, we should continue efforts at enhancing ASEAN connectivity and supply chains. Dagdag ng Pangulo ang patuloy na pagde-develop ng digital economy at pagbibigay ng suporta sa mga maliliit na negosyo sa rehiyon ay makatutulong sa pagpapalakas ng ekonomiya ng ASEAN na inaasahang papalo sa 4.9% sa 2024. Isinulong din ng Pangulo ang proteksyon para sa mga migrant workers sa rehiyon at ang paghimok sa mga malalaking bansa na panindigan ng kanilang pangakong tugunan ang banta ng climate change. Their commitments that include climate finance, technology developments and transfer, capacity building in order to drive ASEAN capabilities to prevent, mitigate, manage and adapt to the impacts of climate change. Samantala, hindi pa nababanggit ni Pangulong Marcos ang sigalot sa West Philippine Sea, pero nauna nang inamin ni Indonesian President Joko Widodo na may mga hamon na kinakaharap ang ASEAN, bagamat hindi siya nagbanggit ng mga partikular na issue. We are all aware of the magnitude of current global challenges, and where the main key to address them is ASEAN's unity and centrality. Bukas ay inaasahang haharap si Chinese Premier Li Keqiang sa mga leader ng ASEAN upang talakayin ang mga isyu na nakakaapekto sa rehiyon. Nauna nang sinabi ng DFA na inaasahang mababanggit ang tensyon sa South China Sea at ang bagong 10-dash line map ng China. Henry, sa ngayon ay nasa loob pa nitong naturang function room dito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at hinihintay nga natin na matapos ang ASEAN Business Advisory Council meeting kung saan inaasahan na aanyayahan ng Pilipinas ang mga negosyante na mamuhunan sa ilang infrastructure project sa bansa, partikular na ang pagpapatayo ng 5 bagong airport sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Henry. Maraming salamat, Katrina Domingo. Halos doble ang taas singil sa kuryente sa mga consumer sa Occidental Mindoro matapos alisin ng gobyerno ang subsidiya sa kanilang supply. Samantala, nagbabadyaring tumaas ang singil ng Meralco sa paparating na September billing. Nagpapatrol, Alvin El Chico. Todo kayod si Raymond para mapagkasya ang kita sa pwesto sa palengke sa dami ng gastusin. Kaya nadismaya siya sa balitang malaki ang itataas sa bayarin nila sa kuryente sa Occidental Mindoro. Dati mababa lang, magiging doblado. So saan ko isipin yung idadagdag ko sa pambayad doon sa ipapatong na additional na charges para sa amin? Wala naman kaming ganong kalaking source of income. Wala kaming pagkukunan, sir. Kinumpirma ng Occidental Mindoro Electric Cooperativo Omeco na mula lagpas 12 pesos, tataas na mahigit 20 pesos per kilowatt hour ang overall rate sa September bill o taasingil na mahigit 8 pesos kada kilowatt hour. Hindi raw kasi inaksyonan agad ang aplikasyon nila sa Energy Regulatory Commission kaya napilitan silang pumasok sa isang Emergency Power Supply Agreement o EPSA kaya mahal. Ang bad news, pwede pang lalong tumaas ang singil ng Omeco. Patuloy yung pagtaas ng halaga ng diesel at ng crude oil. So kung tataas yan, pass on lahat naman ng fuel consumption ng isang planta, tataas pa rin yung aming power bill o yung aming taripa. Pati ang mga lokal na opisyal humihingi na ng tulong sa national government. Sana po pumasok sila sa aming lalawigan para makapagbigay ng abot-kayang kuryente. Sana nga po ay may tulong na namang galing mula sa national government, isa namang pang-aabito, ganitong kamahal na kuryente sa isang napakahirap na lalawigan. Pero nanindigan ng Department of Energy na hindi nga makakakuha ng subsidiya ang Omeco sa kuryenteng nakuha sa EPSA. At the moment, we may have to stick to the rules, but definitely the Department of Energy will look into that. There is an option naman doon sa supply agreement nila to terminate. Kaya lang, it's more expensive kasi kung iti-terminate nila yun kasi hangad na pa sila ng panibagong supplier. Ang grupo naman ng mga electric cooperatives o mapela sa DOE na bigyan pa rin ng subsidiya ang mga malalayong isla kahit pumasok pa sila sa emergency contract. Ito po yung isa sa mga pamamaraan para po hindi po masyadong mabigat ang maipapataw na presyo ng kuryente sa mga affected na member consumer owners. At so of course, sa ating mga member consumer owners po, gusto ko namin i-reiterate na ang mga pagtaas ng presyo po ng ating binabayaran sa kuryente ay wala kong kontrol ang ating mga electric cooperatives. Pero tayo rito sa Metro Manila, mukhang hindi rin ligtas sa dagdag singil sa kuryente dahil may mga nakikitang factors ang Meralco na pwedeng magpamahal sa presyo ng kuryente sa paparating na September billing. 2 buwan na rin kasing pababa ang overall na singil ng Meralco mula Hulyo. Kung ang tanong ay bababa sa muli sa ika-4 na buwan, medyo ang tingin ko dito ay mahihirapan for the simple reason na yung pera natin, yung piso, ay humina. May napansin din kaming pagtaas sa presyo ng panggatong o ito yung fuel. Sa Biyernes, i-anunsyo ng Meralco ang magiging pagbabago sa bayarin ng mga consumer para sa buwan ng Setyembre. Alvin El Chico, ABS-CBN News. Alamin muna natin ang update sa bagong bagyo, si Ineng. Nasa loob na ba ng Philippine Area of Responsibility? Alamin natin mula kay resident meteorologist Ariel Rojas. Ariel, nasa na si Ineng at ito ba ay hihila uli ng habagat na magpapaulan na naman? Kabayan, naging bagyo na nga kaninang madaling araw ang low pressure area sa hilagang bahagi ng Philippine Sea at tinawag po itong Bagyong Ineng. Kaninang hapon, ang Tropical Depression Ineng ay nasa layong 1,020 km silangan ng extreme northern Luzon. Taglayan lakas ng hangin na 45 km per hour at pagbugso hanggang 55 km per hour. Kumikilos po ito pa northeast sa bilis na 20 km per hour. Wala itong direktang epekto sa atin dahil palayo sa bansa ang magiging pagkilos nito. Posibleng makalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility bukas Miyerkules ng hapon. Patungo po yan dyan sa may bahagi ng Japan. Mahina rin ang magiging hatak nito sa habagat na nakikitang mas hihina pa sa mga susunod na araw at uurong po sa gitna ng West Philippine Sea. Kaya aasahan na rin ang unti-unting paganda ng panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Pero bago po yan, bukas may mga pag-ulan pa sa Luzon. Base yan sa rainfall forecast ng The Weather Company. Pagsapit po ng tanghali, maulan sa buong northern at central Luzon. Gayon din po dito sa may Bicol region, bandang tanghali po yan. Pagsapit ng hapon, may malalakas na ulan dito sa may Cordillera at sa gabi naman sa bahagi ng Isabela, malakas ang buhos ng ulan. Sa Palawan, maaraw sa umaga at may kaunting ulan bandang hapon sa hilagang bahagi ng probinsya, pero mababa naman ang tsansa ng ulan pagsapit ng gabi. Maaraw at mainit din sa umaga sa halos buong Visayas. Bandang tanghali, posible ang mahinang ulan sa Eastern Visayas, gayon din sa ilang bahagi ng Panay Island. Sa hapon, may mahihinang ulan din sa Samar at sa Panay ulit. At pagsapit ng gabi sa may Central Visayas naman, may mga pag-ulan. Sa Mindanao, maaraw rin po sa malaking bahagi sa umaga, pero may kaunting ulan naman sa ilang bahagi ng Davao Region. Sa tanghali, may mahihinang ulan din dito sa may Cotabato, sa Barm at sa Zamboanga Peninsula. At mula hapon, lalo pagsapit ng gabi, may malalakas na ulan sa Lanao Provinces, Maguindanao del Norte at ilang lugar sa Zamboanga Peninsula. Kapamilya, mag-ingat po dahil posible ang mga pagbaha at pagguho ng lupa. Dito naman sa Metro Manila, posible ang pagsilip-silip ng araw pero aasahan pa rin po ang makulimlim na panahon at may bahagya pang tsansa ng ulan maghapon. Kaya huwag pa rin kalimutan ang inyong mga payong at kapote. Yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat ka, pamilya! Umarangkada na po ang quarterfinals ng FIBA Basketball World Cup. Bukod sa mga laro ng mga nanalong team dito sa Pilipinas, dito rin gaganapin ang mga laro ng mga kupunang nanalo sa Okinawa, Japan at Jakarta, Indonesia. Live mula sa Pasay City, nagpapatrol si Jack Batalyones. Jack, anong teams ang naglaban ngayon sa quarterfinals at may resulta na ba? Bernadette, sa unang laban ngayong quarterfinals dito sa Mall of Asia Arena, nagtapat ang Team Serbia at Team Lithuania at nagwagi nga ang Team Serbia laban sa Lithuania 87-68. Kung matatandaan, Bernadette, itong Lithuania yung team na tumalo sa Team USA noong nakaraang araw. So pinapakita nga dito na talagang pagdating sa mga resulta ng basketball games ay napaka-unpredictable dito sa FIBA World Cup. Ngayon, dahil nanalo ang Serbia, papasok na sila sa semifinals at hinihintay nila ang mananalo bukas sa laban ng Team Canada kontra Slovenia. Nandito sa bansa ngayon ang NBA Hall of Famer at kasalukuyang managing director ng USA Men's Basketball na si Grant Hill. Hindi aniya naging madali ang pagbuo ng Team USA. Di tulad ng mga nakalaban nilang kuponan na ilang taon nang magkakasama, binuo lang ang Team USA sa loob ng halos 2 buwan. We've had tryouts. We tried to put together the roster and just, invites, ask guys, personally calling players and inviting them to be a part of it, selling them on the experience. But use that time to develop team, develop chemistry, camaraderie, all that goes into being a successful ball club. Aminado si Hill na pagdating sa talento, unti-unti nang nakahabol ang mga manlalaro mula sa ibang bansa. Patunay ang kanilang unang talo sa torneo sa kamay ng Lithuanians. Recent MVPs have been international players. Joel Embiid, Jokic, Antetokounmpo. So I think it speaks to just how global the game is. Some of our best players, future faces of the NBA, are international players. And so this might be a bold statement, but we feel like we still have the best players in the world. 8 kuponan na lang ang natitira sa FIBA World Cup. Ang USA, Lithuania, Serbia, Italy, Germany, Canada, Latvia at Slovenia. Ang mga mananalo sa quarterfinals papasok sa semifinals sa Biyernes. Ang mga matatalo naman sa quarterfinals papupunta sa classification round at mawawalan ng tsansang mag-uwi ng medalya. Okay, no, Bernadette, no? Ang second game ngayon dito sa Mall of Asia Arena ay maganda. Ang laban na to ay Team USA kontra Italy. Kung sino man matalo dito ay mapupunta na lang sa classification round at mawawalan na nga ng tsansa sa medalya katulad nga na sinabi dun sa pakete kanina. And tomorrow magpapatuloy ang quarterfinals. Magtatapat ang Germany at Team Latvia and at the same time may laro din bukas ang Team Canada kontra Slovenia. At lahat sa mga nagtatanong, wala na pong laro sa Araneta Coliseum, karamihan, lahat na ng laro ay dito na sa Mall of Asia Arena hanggang sa finals sa Sunday. Bernadette. Maraming salamat, Jack Batalyones. Idinetalye ng kasambahay na si Elvi Vergara sa pagdinig sa Senado ang dinanas umano niyang pagmamaltrato sa kamay ng kanyang amo. Pinahayag din ng Department of Labor and Employment at Commission on Human Rights na kumikilos na rin sila para tulungan si Vergara. Nagpapatrol, Sherry Ann Torres. 4 na abogado ang kasama na mag-asawang Franz at Pablo Ruiz pagharap sa Senate Justice and Human Rights Committee kanina para sagutin ang kasambahay na si Elvi Vergara na dumanas umano ng matinding pangmamaltrato mula taong 2020 hanggang 2023. Yung kanan sa ulo, inuntog po nila ako sa CR at sa pader. Laging ginagawa sa iyo? Opo. Dugo? Dumudugo ka na, pag hinahataw ka? Opo, dumudugo po. Pag inuuntog nila ako sa may CR. Ang amo kong babae. Ano yan, habang naglilinis ka ng CR? Hindi po. Minsan po, pag mainit ang ulo, hinihila po ako. Ah, dadaling ka sa CR para doon kayo untog. Opo. O, hindi ka naman inuuntog sa lababo, sa... Minsan po, itong ulo kong kaliwa, inuuntog po sa lababo. Sununtok po. Kahit ang among si Jerry at dalawa nilang anak, sinasaktan din umano si Elvi. Pag lasing, nananakit po. Minsan po, hinahagis po ko sa sahig at binabato ng lamisa. Binabato ng lamesa? Opo. Nung binato ko ng lamesa, saan ka tinamaan? Sa mukha po. Yung dalawang anak niya po, hinampas po ko ng hanger at ng sunturon at sinuntok po sa tagiliran. Sabi ni Elvi, binubugbog siya dahil sa bintang na naglalagay ng buhok sa mga niluluto at nagnanakaw sa mga amo na mariin niyang itinanggi. Samantala sa medical tests kay Elvi, lumabas ang mga tama sa kanyang bungo, basag na buto sa ilong, nawarak na pisngi, bulag na kaliwang mata at malabo ng kanang mata dahil sa matinding trauma o tamang inabot, sabi ng mga doktor. Pero itinanggi ng mga amo ni Elvi na sinasaktan nila ito. Pero nasaktan niyo siya? Hindi po. Kahit kailan? Opo. Pero yung asawa mo nanakit? Hindi ko po alam, hindi ko po nakikita po kasi lagi po ako sa biyahe. Sa ngayon, bukod sa pagkilos ng Department of Labor and Employment na mabawi ni Elvi ang 5,000 kada buwang sweldo at benepisyo, may isa pang sinisilip ang dole. Si Ginang Elvi po ay hindi lamang maituturing na isang kasambahay sapagkat siya po ay pinagtrabaho sa isang industrial na undertaking. Mayroon po kasi tayong tinatawag na wage rate para sa mga kasambahay. Meron din po tayong tinatawag na wage rate para po sa mga manggagawa na ini-employ po sa isang retail establishment, sa manufacturing establishment. Ang applicable wage rate po ay hindi po yung wage rate ng isang kasambahay na mas mababa, kundi po yung applicable minimum wage rate po ng isang kumpanya o ng isang negosyo, maliit man o malaki, base po sa umiiral na wage rate order ng Region 4B. Maging ang Commission on Human Rights at ang Department of Justice, tinitignan na rin ang kaso ni Elvi. Pinahatid na sa UPPJH ng Senate Justice and Human Rights Committee si Elvi para mapa-opera yung isang mata sa pag-asa na maisasalba pa ito. Samantala, sa susunod na pagdinig, pahaharapin sa komite ang panganay na anak na mag-asawang Ruiz at iba pa mga dating kasambahay na minaltrato rin umano. Sherry Ann Torres, ABS-CBN News. Nanawagan ng isang mambabatas na piso na lamang ang ilang pondo para sa Bureau Plant Industry sa susunod na taon matapos itong mabigo na pigilan ang pagsipa ng presyo ng sibuyas noong Disyembre. Pinagpapaliwanag naman ang mga opisyal ng Bureau Plant Industry kung bakit hindi sila dapat i-contempt ng committee matapos payagan ang importasyon ng sibuyas gayong milyon-milyong kilo pa ng lokal na sibuyas ang nasa mga imbakan. Nagpapatrol, Vivian Guglia. Nasabon muli ang Bureau of Plant Industry na nasa ilalim ng Department of Agriculture sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Kamara kaugnay ng posibleng hoarding at pagmanipula ng presyo ng sibuyas noong huling bahagi ng nakaraang taon. Sabi ni Act CIS Party List Representative Erwin Tulfo, kung mahigpit na nagmonitor ang BPI sa mga cold storage facility at ipinag-utos sa traders na ilabas ang mga iniipit pang supply ng sibuyas noong mabilis sumirit ang presyo, hindi sana ito nagtuloy-tuloy. May hoarding po tayo kaya sumirit ang presyo. Are you afraid? Or natapala ng mga ninyo ng something dyan kaya hindi niyo nakita. The present guidelines na namin ay hindi talaga namin nakukumpel o makukumpel yung mga traders na nag-store doon sa mga cold storage warehouses to release their stocks. We are currently amending the regulation. Napaka-useless nitong BPI na ito. Might as well just give you 1 peso na budget. Binatikos din ng ilang mambabatas ang desisyon ng BPI na payagan ang pag-aangkat ng nasa 6,000 metric tons ng pulang sibuyas, gayong 75 milyong kilo pa ng locally produced red onions ang nasa cold storage facilities. Kwento ni Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara na mumroblema ngayon ang mga magsasaka sa probinsya nila dahil walang gustong bumili ng lokal na sibuyas sa gitna ng mas murang imported onions. Walang gustong trader na bumili dahil ang gusto nilang presyo ay 70 pesos. Ang production cost po ng mga magsasaka ngayon nung farm gate po mga 75 to 80. Pag kinold storage po dyan, ang break-even yan mga 100 pesos. Mr. Speaker, ang alam ko, ang landed cost yan baka 30 pesos lang eh. Before you approve the import plan, did you properly coordinate and consult with the stakeholders? Meron naman, sir, naging consultation. Walang stakeholder meeting itong nangyari na importation. Nagmosyon si Cavite 4th District Representative Elpidio Barzaga Jr. na bigyan ng show cause order ang mga opisyal ng BPI at pagpaliwanagin kung bakit hindi sila dapat i-contempt sa ginawang paglalabas ng import permit. Inaprobahan naman ito ng komite. Inaprobahan din ng komite ang mosyon ni Leyte 4th District Representative Richard Gomez na isailalim sa lifestyle check ang mga taga-BPI para makita kung may kapalit ang import permits na inilabas para sa sibuyas kahit marami pang local supply nito. Samantala, inaresto at kinulong sa House of Representatives ang may-ari ng isang cold storage facility matapos itong i-cite for contempt dahil sa umano'y inconsistent at hindi totoong mga kasagutan nito sa komite. Vivian Guglia, ABS-CBN News. Binigyang diin ng ABS-CBN Noontime program na It's Showtime na aapela ito sa Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB kaugnay sa utos na suspensyon sa programa sa loob ng 12 araw. Sa pag-ere po ng It's Showtime kanina, inanunsyo ng host na si Jong Hilario na habang nakabinbin pa ang pinal na desisyon ng MTRCB ay patuloy na mapapanood ang It's Showtime. Nanindigan po ang programa na wala silang nilalabag na anumang batas na sinabing batayan ng suspensyon ng MTRCB. Natanggap namin ang ruling ng MTRCB na nag-uutos na isuspinde ang It's Showtime sa loob ng 12 araw mula sa pinalidad ng desisyong ito. Kami ay maghain ng motion for reconsideration dahil naniniwala kami na walang nangyaring paglabag sa anumang batas. At habang nakabinbin ang motion for reconsideration, ang desisyon ng suspensyon ng programa ay hindi pa pinal at epektibo. Kaya sa ngayon ay patuloy niyo pong mapapanood ang It's Showtime. Patuloy rin kaming makikipag-ugnayan sa MTRCB para makapagpatuloy ang It's Showtime sa paghahatid ng libangan at saya sa minamahal naming Badlang People. Buong puso po kami nagpapasalamat sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa It's Showtime. Pinanindigan ng palasyo na legal ang confidential fund na ibinigay ng Office of the President sa Office of the Vice President noong 2022. Hindi naman ginisa ng mga mambabatas ang 10.7 billion peso budget ng Pangulo sa 2024. Nagpapatrol, RG Cruz. Sa ngalan ng parliamentary courtesy sa Palasyo, pinalusot rin ng House Appropriations Committee ang 2024 budget ng Office of the President ng walang tanong gaya ng budget ng Office of the Vice President. Pinaatras ng minorya ang pagtutol ng Makabayan Block kapalit ng tigalawang minuto para maglabas sila ng hinaing sa budget. Puna nila minamadali ang budget kahit madaming dapat ipaliwanag ang OP, gaya ng paglobo ng confidential at intelligence funds ng gobyerno. Halos kalahati-anila ng OP budget sa 2024 sa confidential at intelligence fund lang. May trend ng papalaking CIF. Lolobo ito sa 120 milyon mula sa kasalukuyang taon. At mula 8.69 billion sa nakarang administrasyon, dumarami ang mga dating hindi tumatanggap ng mga black budget. Samantalang tumataba ang top secret funds ng mga dati nang nakakatanggap. Sinata rin ang pagkakaroon ng CIF kahit ang mga ahensyang hindi kasama sa trabaho ang seguridad, gaya umano ng Office of the Vice President. Noong isang linggo, binunyag na makabayan na binigyan ng OP ng 125 million peso confidential fund ng OVP mula sa contingent fund kahit wala umano ito sa 2022 budget. Kanina kinumpirma ng palasyo na galing sa contingent fund ng 2022 budget ang 2022 confidential fund na binigay nila sa OVP dahil pasok umano ang request ng OVP sa probisyon ng 2022 budget kung paano gamitin ang contingent fund at suportado ito ng Pangulo at Department of Budget and Management. Bukod sa CIF, sinita rin na makabayan ang gasto sa biyahe at ibang lump sums o pondong walang detalye na nasa diskresyon ng Pangulo. Dagdag pa, Madam Chair, yung mahigit 4.5 billion na confidential and intelligence funds ay bahagi lang ng mahigit 1 trillion na pondo na kokontrolin ng Pangulo sa susunod na taon. Pinaliwanag naman ni Executive Secretary Bersamin ang ilan sa mga gastusin. The budget adjustment we seek likewise accommodates the logistical requirements of honoring invitations from foreign leaders to visit their countries and the making of diplomatic initiatives which will yield job-creating investments that will hasten our post-pandemic economic recovery. Humihirit ng 10.7 billion peso budget ang OP sa 2024, mas mataas ng county sa kanilang budget ngayong taon. RG Cruz, ABS-CBN News. Papayagan na ng Philippine Coast Guard na maglayag ang ilang sasakyang pandagat kahit nakataas ang signal number 1 dahil sa bagyo. Ayon po sa Deputy Chief ng Coast Guard Staff for Maritime Safety Services na si Captain John Mark Ange, sa tuwing may kanselasyon ng biyahe ay maraming pasahero ang stranded Mahaba rin ang pila ng mga sasakyan at kargamento sa mga terminal, kaya hindi rin nakakarating sa mga island municipalities at island provinces ang mga basic needs at commodities. Dagdag ni Ange, may mga pagkakataon din na kahit nakataas na ang signal number 1 sa isang lugar, ay hindi pa naman agad nararamdaman ang epekto ng bagyo. Pero may ilang kondisyon umano bago payagan na lumayag ang sea vessel. Patuloy naman aniya ang kanilang gagawing assessment at pag-monitor sa sitwasyon sakaling kailanganin na baguhin ang bagong alituntunin. Kahit na may typhoon signal number 1, may mga klase ng barko na pwedeng payagan. So depende sa laki ng barko at depende sa characteristics nung ruta na dadaanan niya. So by this policy, mas magiging flexible tayo. Siyempre, hindi naman natin iisang tabi yung safety ng ating mga pasahero, ng barko at ng mga cargo. Samantala, sinibak na sa pwesto ang pulis na nangikil sa Chinese sa loob ng isang hotel sa Pasay City noong Lunes. Kinasuhan din ang kanyang kapatid na kasabwat at nagpanggapa na isang polis. Nagpapatrol, Karen De Guzman. Inaresto ng mga pulis ang kanilang kabaro at ang kapatid nito matapos mangikil ng pera sa isang babaeng Chinese national sa isang hotel sa Pasay City noong Lunes na madaling araw. Ayon sa pulisya, dumulog sa Pasay City Police Station ang kaibigan ng Chinese nang malamang hinuli ng dalawang lalaki na nagpakilala mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Pasay ang kaibigan nito. Nagpakilala na DSOU naman siya. So, tinanong nung ating mga opisyal, yung kanyang chief, kung merong operations na ginagawa ang DSOU dito sa Pasay, pero ang tugon eh wala. Kaya lalo na silang nagduda. Nangihingi siya ng pera, kaya ang aming assessment, kaya siya nandun sa ground floor ng hotel, hinihintay na niya yung papadalang pera. Una nagpresenta ng peking ID ang pulis at nang beripikahin ng mga otoridad, napag-alaman na siya si Police Staff Sergeant Lorgin Antonino mula sa District Special Operations Unit ng Southern Police District, habang isa namang estudyante ang kanyang kapatid. Yung picture na ginamit, iisa, at ang pangalan nga lang at rango ang magkaiba. So inakyat nila yung 4th floor, nakita nila yung babaeng Chinese na nakaposas, kaya inaresto na nila itong suspect natin kasama yung kanyang kapatid. Nakumpiska sa kanila ang isang baril, iba-ibang ID, wallet, 14,000 piso at 3 cellphone. Tumanggi namang mabigay ng pahayag ang mga suspect na mahaharap sa patong-pato na kasong kriminal. Sinibak na rin sa pwesto na sabing pulis at mahaharap din sa kasong administratibo. We will not tolerate any form of wrongdoings or abuse of authority by our members. Nagpaalala naman ang mga opisyal ng SPD sa kapwa nilang mga pulis na dapat ay magserbisyo at huwag maging perwisyo sa bayan. Karen De Guzman, ABS-CBN News. 4 ang sugatan matapos sumalpok ang isang 14-wheeler truck sa isang pampasaherong jeepney at isang bahay sa Tondo, Maynila. Ayon po sa mga nakakita, padiretso ng Mel Lopez Boulevard o dating Road 10 ang truck nang biglang kumaliwa ang pampasaherong jeepney pa Moriones Street. Paliwanag po naman ang pahinanti ng truck na nagtamu rin ng sugat. Malayo pa lamang sa panulukan ay bumubusina na sila bilang babala. Pero gumit na umano ang jeep na siyang sinubukan nilang iwasan hanggang sa tuluyan silang bumangga sa bahay at sa dalawang nadamay pang motorsiklo. Agad na dinala sa pagamutan ng driver ng jeep at truck at motorcycle rider. Iniimbisigahan na ng Manila District Traffic Enforcement Unit ang naturang insidente. Sa pagbubukas ng bagong yugto ng primetime series na FPJ's Batang Quiapo, ipinakilala na ang mga bagong karakter na lalo magpapainit ng kwento ng buhay ni Tanggol. Kilalanin sila sa pagpapatrol ni MJ Felipe. Mas maaksyon, mas matinding mga pagsubok. Ang kakaharapin ni Tanggol, ngayong nasa kulungan na siya. Kwento ni Coco Martin, matindi ang naging paghahanda ng buong team ng Batang Quiapo. 5, 4, 3, 2, action! Sa pagpasok ng bagong yugtong ito. Sa pagsisimula ng pangalawang yugto ng buhay ni Tanggol, ngayon po papasok na po siya sa bilibid o sa kulungan. Pagbabayaran niya ang lahat ng kanyang mga kamalian at mga kasalanan kanyang nagawa. Sa lahat po ng mga nakalipas na taon, kasama ang kanyang mga barkada sa Quiapo, Manila. Dito marami siyang makikilalang bagong kaibigan at kaaway. Gaya ng mga karakter ni Ivana Alawi at Jacqueline Jose. Ako po si Bubbles at ang role ko dito ay isa ako dito sa mga princess dito sa Zelda. Sa umaga po ay ako ay isang tindera, sa gabi ay tirador. At ginagampanan ko ang papel ni Dolores Espinas. Tough siya na deputy director at siya ang nagpapagalaw ng bilibid. So, ang pagpasok ni Tanggol, nakasalalay sa kanya. Dagdag pa ni Ivana at Jacqueline, parehong first time nilang bibigyang buhay ang kanikanilang papel. Kung villain tayo. Yung todo-todo. So, kung kontrabida siya, all the way, hardcore, we'll do it. I'm looking forward to learning a lot of new things. Kasi lahat patikan, si Tita Jacqueline Jose, sila Derek Coco, and maraming iba pa. Bukod sa ipapamalas na pangmalakasang pag-arte sa harap ng kamera, ay ang makapigil hiningang buhay ni Tanggol sa loob ng piitan. Kapag pasok ng buhay ni Tanggol dito sa bilibid, mas lalong malalagay sa panganib ang kanyang buhay. Mas lalo siyang maiipit at mas lalo siyang mapapasok sa mga gawain na hindi nararapat o sa mga gawaing masasama. Mapapanood ang bagong yugto ng Batang Quiapo gabi-gabi pagkatapos ng TV Patrol. MJ Felipe, ABS-CBN News. Oh. So, ano? Kakosa, hindi nakakulong na siya. Makakosa. Yung bigas na lang. Ano? Ito naman, Diyos ko. Kailan yun? Oh, anong kailan? Kanina. Anong unang kailan? Hanggang kailan? Ah, yun ang tanong. Yun ang tanong. 41 tsaka 45. Oo, yun ang tanong. Oh, pero paano yung nagbebenta? Apektado rin. Sabi sa akin ng mga yung asosasyon ng mga magbibigas, in 1 week sa nangyari ngayon, mga 40,000 plus ang lubos na. Oo. Yung narinig ko sa DSWD. Kasi mahal nila nabili. Yes, of course. 15,000 lang ang ayuda. Ay, kung mahigit sa 40,000, ay kulang pa. Hindi naman sila naghihintay daw ng ayuda dahil may negosyo naman sila eh. Kung pinabayaanan lang silang gumalaw yung negosyo nila nang walang dikta ng pamahalaan. Eh bakit kasi tumataas yung presyo ng bigas? Yun ang tanong. Oo, kasi yun dapat putuin eh, di ba? Isang buong programa daw ito. Magsisimula pa yung sa magsasaka, pare. Naku! Hanggang sa traders, hanggang sa smugglers. Okay, no-Q dapat si Big. No-Q na po ito. Oo, serious. Lalo malilito niya siya. Yan po mga balita na binantayan namin para sa inyo. Ako po si Henry Umaga Diaz. Ay, ang lapit na. Oo. 111 days na lang. Bukas yan, 110. 110. Oo. Sa Thursday, siguro, 109 na. Oo. Ano kaya presyo ng bigas pagdating ng Pasko? Usapang walang katotohanan. Walang manghulas eh. Uy, masaya naman sila. Ayan. Ano mang hamon, ano mang panahon, dapat kaming maglilingkod. Ako po si Bernadette Zambrano. Nandito kami para sa inyo saan man sa mundo. Ako po si Karen Davila. Ako naman po ang inyong kabayan, si Nolly Di Castro. Marami pong salamat at magandang gabi, bayan.